So, what's up sa inyo mga kasoy? Ayan, so mga kasoy, ang ating gagawin na naman na content ngayon ay tulad ng kahapon kung napanood nyo to. So, maraming salamat sa mga nagpunta ng aking premiere. Ayan, so abangan nyo yung premiere natin. Mamaya ipipremiere natin tong video na to, itong gagawin natin. Dahil mga kasoy, maghahanap na naman tayo ng mabibigyan ng konting blessing ng ating mga kasoy. Kung sino-sino ang mabibiyayaan at kung sino-sino yung mga makikita natin sa daan. Ayan, so salamat pa rin sa inyong panonood mga kasoy. Ayan, so yun nga, dahil yung sinasabi ko sa inyo, kahit hindi tayo magsasahod mga kasoy, tuloy-tuloy pa rin natin to. Kaya hindi tayo mawawalan ng pag-asa dahil walang imposible mga kasoy. Ayan, so mga kasoy, samahan nyo ko. At syempre, walang iba ang ating videographer ngayon. Kung inintindi ito, Pilipitan dila nito eh. Si John Lester. Dahil yung kahapon mga kasoy, yung kuya ko ang nag-video. Dahil wala si John Lester, busy sa kanyang module. Ayan. So, ngayon mga kasoy, makakasama na natin siya. So, kaya samahan nyo kami mga kasoy. Ayan, dahil oras na naman. Ang bilis ng oras. Kaya ano pang ginagawa natin? Introin ko na muna. 3, 2, 1. Oh, soy ko. Magkakano po yung tayo? Ano po ang ice cream yan tayo? Magkakano po yung tayo? 20 po. Wala po yung plastic. Tag-isa po kayo tayo? Yan sa buno. Buno po.
nagpapahinga po yata kay tay. Nakakailan po kayo dyan? Nakakailan po kayo? Mga boss, kakatuba ko ng 150. Hindi po. Laruan lang. Anong lang po? May pamilya po kayo? Magkakano naman po yung iba? Po? 15 po. Isa na lang pong salad. Kano po yan tayo? Oras po niya kami tayo. Tay, bigyan po namin kayo ng konting tulong, bigas. Gusto niyo po? Yung bigas. So, bigyan natin si tatay. Bigyan na natin ng dalawa. Ito tayo, dalawa lang bibigyan namin sa inyo. Para meron kayong pang Ilan anak niyo tayo? Kung sa ito. Halos matanda na po tayo. Tukis lang, may matanda ganito lang. Parang bunso ba? Yan sa, tinatawag ng payata. Doon po. Dito, diretso. Papasok po dyan. Di po tayo kasi po talagang bigyan naman lang po namin sa inyo para may maano kayo sa inyo, sa pamilya niyo. Thank you. Sige po tayo. Wala mo yan. Tayo na po kami tayo. Tayo na po kami. Are you all my personal dream? So ayan mga kasoy, salamat sa inyong panonood. Sikita nyo naman yung ating mga nabigyan. 2 tao na naman ang nabiyayaan ng konting blessing. Unang-una yung mag-asawa yata yung na nakabike. Tignan nyo naman yung video mga kasoy kung paano natin sila sundan. Hindi tayo makahinto dahil bawal tayong mag-part doon dahil sa irrigation ay maliit lang yung 2 lanes lang tayo doon, kaya bawal tayo, kaya dire-diretso lang tayo at nag-abot na lang tayo sa kanila. So maraming salamat sa inyong pagtanggap ng ating konting blessing. Kung sino man kayo, shoutout sa inyong mag-asawa. Ayan. So yung pangalawa mga kasoy, si tatay, kita nyo naman yun. Konting in-interview natin siya habang nagpapahinga siya mga kasoy. Siguro galing kakakain lang niya o kakatinda niya sa ibang lugar. Nagpahinga muna sa malilim si tatay. Kita nyo naman mga kasoy, yung mga tinda niya ay ice drop. Ayan. So actually mga kasoy, bumili tayo para makatulong na rin tayo ng maliit na tulong sa kanya, dahil alam niyo naman mga kasoy, wala pa nga tayo, dahil kung meron lang talaga ako, bibiling ko na lahat yun para lang makauwi na si tatay mga kasoy. Pero nakita ko yung mga tinda niya, sobrang dami pa, siguro wala pang kalahati yun. So kaya sabi ko sa kanya, may anak daw si tatay, may pamilya, 7 yung anak niya mga kasoy, taga Buno. Ayan. So sobrang tanda na ni tatay, dahil yung mga ganong edad kasi dapat
magpapahinga na lang yan. Tingnan nyo naman mga kasoy yung pagsasalita ni tatay. Konting-konti na lang yung pagsasalita niya. So, kaya hindi nyo siya marinig. So yun, anong ginawa natin mga kasoy, binigyan natin ng dalawang si tatay para may maiuwi sa kanyang pamilya kahit hindi man maubos yung niya, pero mas maganda sana maubos yung mga paninda niya para may maiuwi sa kanyang pamilya. May bigas na sila dahil may pang-ulam na lang ang kailangan nila. So gusto ko man siyang tulungan si tatay ng ilang pa, pero sinabi ko sa kanya mga kasoy na sana magkita pa kami para maabutan pa siya kahit konting blessing pa rin sa kanya, konting tulong. Ayan. So at least nakita natin si tatay dahil yun nga, akala namin hindi na kami makakakita ng So basta tuloy-tuloy lang mga kasoy. Huwag kayong magsama manood dahil marami pa tayong mabibigyan kung saan tayo lupalot na mapapadpad dito. Eh di wow! Ayan. So mga kasoy, salamat pala sa mga tumangkilik ng ating mga t-shirt. Ayan, yung KB shirt dahil naubos mga kasoy yung pinagawa natin, naubos. Then ang gagawin natin yan, papagawa daw tayo ulit dahil may mga kumukuha. Wow naman! Wow! Wow! Ayan. So maraming salamat sa mga nagustuhan pala ng ating mga t-shirt. Akala ko talaga hindi nila magugustuhan yung pinagawa natin. Sample lang yun mga kasoy, pero di ko akalain na may mga kukuha pala. Ayan. So okay lang yan. So at least binibigay ko naman na tamang dahil gusto ko lang bumalik yung ginamit natin. Gusto ko lang bumalik para at least makadagdag tayo sa bigas para marami pa rin tayong mabigyan. Ayan. So mga kasoy, maraming salamat pa rin sa inyong panonood. Ayan, sana huwag kayong magsawa sa pagmumukha na to. Ayan. So sana lagi nyo kayong nakasubaybay mga kasoy. Like, share, comment, and subscribe mga kasoy. Syempre, huwag nyo kalimutan yan. Syempre mga kasoy, huwag nyo rin kalimutan si Papto Kicks. Ayan, si Papto Kicks. Subscribe nyo rin yan at i-like, share nyo ang kanyang mga video. Dahil mga kasoy, yan yung friend natin from Canada. Ayan, nagpapag-giveaway yan mga kasoy na sapatos at tsaka cash. Ayan, so i-subscribe yan mga kasoy, si Papto Kicks. Ayan, so mega shoutout sa iyo bro, Faye Gomez. Ayan, so mga kasoy, salamat pa rin sa inyong panonood at mega shoutout pa rin pala kay Chan TV. Subscribe nyo rin yung kanyang channel, Chan TV. Taga dito rin yan, taga Tarlac. Ayan, so nagbablog, baguhan pa lang na vlogger yan, kaya gusto niya rin na maranasan na mag-vlog. Ayan, so tuloy-tuloy mo lang yan, Chan TV, dahil ganyan talaga pag nagsisimula sa pagbablog. Mahiya ka muna sa una, ang camera kasi ang kausap mo para kang tanga. Dahil ako, matagal na akong tanga. So, mga kasoy, thank you sa inyong panonood at mega shoutout pala sa mga nanonood. Hindi ko na kayo isa-isayin. Siyempre, mga kasoy, thank you and God bless. Peace! Oh, soy ko! Oh, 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 oh.